going on, guys? Welcome sa isa na namang ice fishing video. Nasa ibabaw tayo ng tubig, naglalakad. Ang kapal ng yelo, siguro mga 10 inches. So right guys, nandito na tayo sa unang location ng unang setup natin. Ngayon gagamit tayo ng bagong style ng trap, ng tip up. Ito yung bagong style na ngayon nila na lumalabas. Sa tingin ko mas epektibo siya, mas effective yung style. Well, it's the same idea. Nilalagay mo itong yung gagamit ka ng bait, gagamit ka ng live bait, nandito yung line. Nandito siya. Tapos pagka merong isda na humila, merong isda na bubulol ako. Bulol ako mag-Tagalog, Bisaya kasi ako eh. So, pagka merong isda na humila dito, umiikot siya ng ganito, din ito mangyayari. Bam! Flag is up! Ibig sabihin yan, meron ng isdang huli. Unang gagawin natin, tanggalin muna natin itong yung snow. Kasi nasa ibabaw ng ice to eh. Yung ilalim ng snow, ice na yan siya. Then, pwede na tayong magbutas. Bubutas tayo. Ito yung gamitin natin. Yung parang barina lang siya. Barina ng yelo. Yan siya. Net para tanggalin yung mga yelo sa loob para hindi mamukhang halo-halo. Ako ng bala. Social mong pain ito, tangina. Yan meron pang bubbles. Nakita mo yan, yung bubbles na yan. Yung nagbubula-bula. Yung parang aquarium daw. Yung nilagay sa aquarium nila to eh. Para daw hindi mamatay yung isda kasi it supplies the oxygen daw na parang yung mga kaek-ekan nila dito. But anyway, ito yung live bait natin na gagamitin. Okay? Yan siya Yan siya. Ganda lang siya dapat. Yung style na ganito, pwede na natin gamitin sa Pilipinas kahit hindi ice fishing. Pero sabihin ko sa iyo guys, yung live bait mas effective talaga siya kaysa kaysa yung mga lures. So ayan na ang last nating setup. Tapos na tayo. Then wala namang ibang gagawin na eh. We're just gonna wait for the fish. But i-introduce ko muna kayo sa anak ko. Careful. And this guy here, his name is Kiyahi. This is my youngest son. What happened to your net? It's buried in ice. Yeah, and there's a hole right here. No. The pup is probably frozen under the ice, so I'm using a water bottle. Yeah, that water bottle is gonna punch a hole in that net. Yeah. Panganay kong anak. And his name is Kai. Are you vlogging? No, I'm not vlogging, I'm just filming. Yes, you are. Wanna say hi? No. No, just say hi, You're dude. vlog filming. Do you have any more fish left? Yeah, I got more baits. Release them! Release the fish! No! Yes. Kai, put it back, please. No. Dude! Release them! They deserve... Kasi nagagalit sila pagka No, I can't. gustong balik sa tubig yung mga isda. Innocent. Meron tayong nakitang isang flag na nakataas. Ibig sabihin nun, isda.
I hope. Pero minsan kasi, pagka malakas yung pain, binabatak niya yung wheel, umiikot kaya tumataas yung flag. Kaya ito siya, kikita mo, nakataas na yung flag. Yan o. Tika, i-flip ko lang yung camera. Yun. Ayun. Perch. Perch. Tingnan mo yung ano. What I love this fish is tingnan mo yung palikpik niya. Ang ganda oh. Maliit pa siya. Nilunok ata yung ano. Oh boy, come on baby. Oh shit, nilunok yung... Wala pa lang akong dalang di hooker. Come on buddy. Alright. Ayun, nakaisa din.